bago lang ko tapos ang aton dance challenge from Kombē and nalipat ako mag-shoot kagina akong paano taging choreograph. Ang ila nga bago nga jingle kay excited gid ako nga magsaot sa Kombē. I'm just so excited to share with you my own choreography of the new jingle of Kombē. So, hindi ko na papadugayon pa. And I hope you get to enjoy and watch my video sa akong Facebook page. Dito naka-upload. And please support me by watching it over and over and over again. Kaya may pinakadamo na views siyang dance ang Kombē. Of course, mag-win siyang 10,000 pesos. Ayan, no? So, muna kagina, seryoso. Kuya sang ako na pag-choreograph. So, I hope you get to enjoy and follow the groove with me. Yay! Kombē. Oo naman, naranasan ko ng bumansa. Actually, dumating yung point na even my health, nakalimutan ko na. I know most of you are familiar with the taste of milk tea, no? The first time ko siyang in-open, kagina lang gid, I thought, gidya, since it's a tea, kombucha is a tea, I thought it would taste like milk tea. Medyo sweet and, malaan yun na, do tsaa. And, ginitiluan ko siya and, I never thought na maaslom siya gali. Maaslom siya. Pero kung mahilig ka sa maaslom, I believe you get to enjoy this one. Pero kagina, na-shock lang ito. Kaya yung expected ko nga tamis siya. And yeah, this is the black nila. And there, meron sila na sound variant, which is the green tea. And tinawanta. So scared. Okay, it smells like the black tea man. I like this better. And to, ang black, mas ano siya strong ang iyang taste. Ini, okay siya. I know na, kasi may additional gali siya nga probiotic drink. That's why. May additional gali siya nga probiotic. Hindi ko siya galing hala. Basi dapat kinanggaling siya Sundalo ha. practice taliwat kay kinanglata mag-prepare. Kombē. Oo naman, naranasan ko ng bumansa. Actually, dumating yung point na even my health, nakalimutan ko na. Hello everyone! Narito ka sa Festive Mobile today! Gag! Ilang taon ta akong tsura sa LCD!
Oo naman, naranasan ko ng bumansa. Actually, dumating yung point na even my health, nakalimutan ko na. Kaya na lumigil yung Kombē, I was able to get back on track. Rebalance! Kombucha, Kombē, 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 Kombucha, Kombē, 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 Kombucha, Kombē, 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 Kombucha, Kombē, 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 Kombucha. Ayaw kayo nakahapit kamo sa akong nga channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimding. Rubeinspired!